ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming sakripisyo ang ating mga magulang na hindi natin nakikita. Gagawin nila ang lahat, maibigay lang ang pangangailangan ng kanilang anak kahit na hindi ito madali sa kanila. Ngunit darating din ang panahon na sila naman ang mga kailangan ng ating kalinga. Maibibigay kaya ng ating letter sender ngayong araw ang kalinga na kailangan ng kanyang magulang. Pakinggan ang kanyang kwento. Dito lang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po Papa Dudut, tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Rosalie. 5 taon pa lamang ako nang maulila ko sa aking ama. Namatay siya sa isang aksidente, nahulog kasi sa bangin ng minamaneho niyang truck noon. At karumal-dumal ang sinapit niya dahil sa aksidenteng yon. Binayaran naman kami at sinagot lahat ng gastos sa funeral niya. Pero malaking kawalan sa amin noon ang pagkawala niya. Mula nang mawala siya, kami na lang ni nanay ang naging karamay ng isa't isa. Itinaguyod niya ang pag-aaral ko sa high school kahit mag-isa na lamang siyang naghahanap buhay. At para makatulong ay gumagawa ako ng yema at nagluluto ng mani para ibenta sa school. Kapag wala namang pasok ay tumutulong ako kay nanay sa pagbebenta ng kakanin at mga tinahin niyang basahan sa bangketa. Papadudot, okay naman po sana ang buhay namin noon ni nanay. Pero may isang pangyayari po na naging bangungot sa buhay namin. Sabado po noon kaya wala akong pasok sa school. Tumulong ako kay nanay sa pagtitinda. Nagkataon din po na birthday ko ng araw na yon, tapos napansin ni nanay na sira yung ginagamit kong tsinelas. Sabi niya ay bibili lang daw siya sandali, pero nagtaka po ako nang matagalan siyang makabalik kaya hindi ko naiwasang mag-alala sa kanya. Hanggang sa inabot na po yun ng ilang oras. Iniwan ko po muna yung mga paninda namin at ibinilin sa mga kasamahan naming nagtitinda para hanapin si nanay. Kung saan-saan ko siya hinanap noon at nagtanong-tanong na rin ako. Pero walang nakapagsabi sa akin kung nasaan ang nanay ko. Papadudot, inabot na po ako ng gabi sa paghahanap kay nanay. Nag-report na rin po ako sa otoridad pero hindi rin naman po agad-agad nahanap ang nanay ko. Hanggang sa umabot na yon ng araw, buwan at ang pinakamasakit pa po noon. Hindi ko akalaing aabot pa ng taon ang paghahanap ko sa kanya. Han? Han, gising. Han? Rosalie, gising. Han! Kanina pa kita ginigising. Binabangungot ka. Si nanay! Napanaginipan ko na naman siya! Patay na raw si nanay! Paano kung totoong wala na nga talaga siya? Shh! Huwag kang mag-isip ng ganyan. Buhay pa ang nanay mo. Okay? Magkikita kayo. Magtiwala lang tayo. Pero paano kung hindi ko na talaga siya mahanap? Shh! Dana. Miss na miss ko na si nanay! 10 taon na nakalipas, Han! Huwag ka nang umiyak, Han. Napakatagal na nun! Mahanap ko pa ba talaga siya?
Han, nagawa mong maghanap at hindi ka sumuko sa loob ng 10 taon. Ngayon pa ba? Alam ko, nasabi ko na noon hanggat hindi ko nakikita yung bangkay niya. Hindi ko iisiping wala na siya. Pero habang tumatagal, palala ng palala yung mga napapanaginipang ko tungkol sa kanya. Parang sasabog yung puso ko tuwing naiisip kong may masamang nangyari sa nanay ko. Alam ko kung gaano mo kamahal ang nanay mo. Kaya sana hindi ka muna sumuko. Ha? Nandito ako. Sasamahan kita. Tutulungan kita hanggang sa makita mo siya. Ay. Han, may dahilan kung bakit nangyari to. Kahit ano pa yung dahilan, sana hindi na lang si nanay yung naging sakripisyo para doon. Napakabuti niyang tao, Han. Ni minsan hindi niya ako pinabayaan. At nung araw na nawala siya, ako pa rin yung iniisip niya. Siguro, kung hindi lang nasira yung tsinelas ko noon, hindi siya mawawala. Ginawa niya yun kasi mahal na mahal ka niya. O ano bang magiging plano mo ngayon? Itutuloy ko pa rin yung paghanap ko sa kanya. Nagpapaprint pa ako ng mas maraming poster. Ang problema ko lang, baka malaki na yung pinagbago ng itsura ni nanay. Kaya baka hindi na rin siya agad makilala. Kahit magbago pa yung itsura niya, may mga makakapansin pa rin ng pagkakapareho sa picture na nilagay mo sa poster. Kaya tuwing may tatawag sa'yo, sagutin mo pa rin. Malay natin, di ba? Hayaan mo, Han, this weekend tutulong ulit ako sa pamimigay ng posters. Magpapagawa na rin tayo ng flyers para mas maraming mapag-abutan. Kasi sigurado ako, hinahanap ka rin ng nanay mo. Kaya nga dito ko pa rin naisip na tumira para malapit ako sa lugar kung saan siya nawala. Baka balikan niya ako dito at dito niya ako hanapin. Yan, ganyan. Basta wag ka lang mawawala ng pag-asa. Ha? Magtutulungan tayo. Salamat, Han. Wala yun. Nung ikinasal ako sa'yo, nangako ako na magiging karamay mo ko sa lahat ng bagay. Kaya hindi pwedeng hayaan kitang mag-isa na maghanap sa nanay mo. Baka nakakalimutan mo, nanay ko na rin siya. At excited na ako sobra na makilala siya. Sigurado ko matutuwa siya sa'yo. Baka nga magulat siya kapag nalaman niyang may pamilya na pala ako. Ang tagal na rin kasi ng panahon na lumipas, Han. Tsaka kailangan mo na talaga ng makakasama. Wala ka ng ibang pamilya dito, di ba? Wala na nga. Si nanay na lang talaga yung meron ako tapos nawala pa siya. Sana talaga buhay pa siya ngayon. Sana hindi pa huli ang lahat at magkasama pa kami uli. Kasi marami akong gustong ikwento sa kanya. At gusto ko rin makabawi sa lahat ng sinakripisyo niya para sa akin. Papadudot 15 anyos pa lang ako nung nawala si nanay. At nung mag-isa na lamang ako sa buhay, kinailangan ko maghanap buhay para maituloy ang pag-aaral ko. Habang patuloy pa rin sa paghahanap sa kanya, pero dahil minor de edad pa ako ay nahirapan akong makahanap ng matinong trabaho. Kaya ang ginawa ko na lang noon ay pinagpatuloy ko ang pagtitinda sa bangketa. Pero nagagawa ko lang yon tuwing walang pasok sa school. Kapag may pasok naman ay pinagpupuyatan ko ang paggawa ng yema at pagluluto ng maning ibinibenta ko sa mga kaklase ko. Dahil nalaman ng mga kaklase ko na nawawala ang nanay ko, tinulungan nila ako sa pagbebenta. Kaya malaking bagay yon para sa akin. Hindi ko po alam noon kung kanino ako lalapit. Wala akong mahinga ng tulong at walang ibang dumadamay sa akin, kundi yung mga malalapit kong kaibigan. Pero tulad ko ay wala rin silang magawa para mas mapabilis ang paghahanap kay nanay. Noong panahong yun kasi papadudot ay wala pang Facebook o kahit na anong social media platforms na magagamit ko sana para mapabilis ang paghahanap sa nanay ko.
Noong graduation ko nung high school ay hindi sana ako aakyat ng stage dahil wala akong kasamang magulang. Pero sinamahan ako ng advisor ko. Iyak ako ng iyak noon habang pababa ng stage dahil hinahanap ko sa mga taong nandun si nanay. Nagbaka sakali ako na magpapakita siya pero bigo pa rin ako noon, Papa Dudut. Laking pasasalamat ko na lamang na noong nakapag-asawa ako ay napunta ako sa matinong lalaki. Napakabait ni Ronel. Ipinakita niya sa akin kung gaano siya karesponsable sa dalawa naming anak. Bukod sa kanya ay naging kasundo ko rin yung kapitbahay naming si Aling Chayo. Naikwento ko sa kanya yung tungkol sa nanay ko kaya sinabi niya na pwede ko naman daw siyang ituring na nanay kahit na hindi naman kami magkadugo. Kalauna naging nanay na rin ang tawag ko sa kanya. Malaki ang parte niya sa 10 taon ng paghahanap ko sa nanay ko. Hindi naman ako araw-araw naghahanap. Naghihintay lamang kami ng tatawag sa number ko na nakalagay sa mga posters na idinidikit namin sa pampublikong lugar. Pero hindi ko akalaing aabot pala ng ganon katagal ang paghahanap ko. Oy, Rosalie, pasok na ako ha. Bukas din kasi yung gate nyo kaya dumiretso na ako. Nagpaalam pa talaga kayo? Para namang hindi pa ako sanay sa inyo. May makakain ba dito? Biro lang. O ano, kumusta yung paghahanap mo sa nanay mo? Wala pa pong balita, Nay. Ganun ba? Pero huwag kang mawawala ng pag-asa, nak, ha? Alam kong hindi madali yung pinagdaraanan mo pero kapag kailangan mo ng tulong, nandito lang ang nanay. Nay naman kaya aga-aga pinapaiyak niyo ko. Hindi kita pinapaiyak. Sadyang malambot lang talaga yung puso mo pagdating sa nanay mo. Nga pala, nasan si Ronel? Pumasok po sa trabaho. Talaga? Kala ko birthday niya ngayon. Birthday niya nga po pero ayaw niya umabsent kaya hinayaan ko na lang. Sayang daw kasi yung sasahurin niya ngayon kung a-absent siya. Nako, napakasipag talaga ng asawa mong yun. Buti ka pa. Yung asawa ko nung ganun pa kalakas, napakatamad. Asang-asa sa akin. Palibhasa, may regular akong trabaho tapos siya pa extra-extra lang. Nay Chayo talaga Matagal na pong namahinga yung asawa niyo. Sige kayo, mumultuhin kayo nun mamayang gabi. Tapos bigla kayong yayakapin habang natutulog. Ay nako, kahit multo niya hindi makakalapit sa akin. Hey, buti na lang talaga, hindi kami nagkaanak. Bakit naman po? Ayaw niyo po yun? May kasama sana kayo ngayon kung sakaling nagkaanak kayo. Ayoko magpalaki ng anak nang walang tumatayong ama. Kahit buhay pa yung asawa ko ngayon, hindi rin naman siya mararamdaman ng anak ko Hindi niya kaya maging responsable. Kaya ayos na sa akin na ikaw yung anak-anakan ko. Kayong dalawa ni Ronel. Ang bait niyo po talaga, Nay. Kaya ang gaan-gaan talaga ng loob ko sa inyo kahit bago pa lang kami rito Ewan ko ba? Parang nakikita ko kasi sa'yo yung sarili ko nung ganyang edad pa ako. Ay, alam niyo po ba? Sinabi rin po yan sa akin ni Nanay nung magkasama pa kami. Siguro kapag nahanap ko na siya, magkakasundo talaga kayo. Hindi naman ako duda dyan, nak. Kung ikaw nga nakasundo ko Siyempre kung ano ang puno, yun ang bunga. Kaya sigurado akong mabait talaga yung nanay mo. Kahit sa kwento ko pa lang siya nakilala. Pareho rin po kayong mahilig sa halaman. May green thumb po si Nanay. Kahit anong itanim niya nabubuhay. Nagtataka nga po ako dati kung paano niya nagagawang buhayin yung pinutol na sanga ng halaman. Samantalang ako, kulang na lang orasyonan ko yung tinatanim ko pero nabubulok lang po sa kadidilig ko. Ganyan ka sana palagi, nak. Po? Yung nakangiti ka. Gaya niyan. Nitong mga nakaraang araw kasi kitang-kita ko sa mga mata mo kung gaano ka kalungkot. Nagsimula na naman po kasi yung mga bangungot ko kaya nagkakaganon ako. Huwag mo nang masyadong isipin yung mga bangungot na yun. Hindi naman totoo yun Sana nga po, Nay. Saan ka nga pala mamimigay ng flyer sa Sabado? Hindi ko pa po alam. Inaayos ko pa po kasi yung schedule namin ni Ronel. Gusto raw niya po kasing sumama. Ako pwede ba akong sumama? Oo naman po.
Pero pwede po bang sa susunod na lang? Mas kailangan ko po sana yung tulong niyo sa anak namin eh. Wala po kasi kaming mapag-iwanan. Sus, yun lang ba? Walang problema. Kung saan ako makakatulong sa inyo, dun ako. Papadudot ko may Facebook lang sana akong nagagamit noon, baka marami na ang nagtag sa akin na nakakita sa nanay ko. Nanawagan na rin ako sa radyo noon pero kahit abang ako ng abang na may tumawag sa akin ay nabigo pa rin ako. Nang matuloy kami sa pamimigay ng flyers at pagdidikit ng mga posters sa mga pampublikong lugar, umasa naman ako na may tatawag sa akin para sabihing nakita na nila si nanay. Hanggang isang beses, may tumawag sa akin. Seryosong seryoso ang boses ng tumatawag kaya akala ko ay totoo yung impormasyong ibinigay sa akin. Sa pamamagitan ng text message, isang malaking pagkakamali na hindi ko man lang tinawagan yung nag-text sa akin dahil nang puntahan namin yung sinabi nitong lokasyon ni anino ni nanay ay hindi ko nakita doon. Nang makauwi ako noon matapos mamigay ng flyers sa wakas ay nakatanggap ako ng tawag tungkol kay nanay. May nakakita raw sa kanya na palaboy-laboy sa kalsada. Dahil doon ay muli na naman akong nabuhayan ng mga panahong yon, Papadudot. Papadudot na buhayan ako sa tawag na yon kaya pinuntahan ko yung lokasyong sinasabi sa akin ng nakausap ko. Dahil nasa trabaho noon si Ronel ay mag-isa lamang ako nakarating sa lugar na yon. Mga mahigit 1 oras din yung biyahe mula sa amin. Habang nasa biyahe panayang dasal ko na sana'y kasama na noong tumawag sa akin ang nanay ko. Pero nang makarating po ako sa lokasyong sinabi ng caller, para akong pinagsakluban ng langit at lupa nang hindi ko na makita roon si nanay. Sinigurado naman sa akin ng caller na doon lang daw huling nakita si nanay at mga ilang araw na ring doong natutulog. Kahit na malaki ang posibilidad na niloloko lamang ako ng kausap ko para kay nanay ay naniwala ako. Hindi ko kasi noon kayang palampasin ang kahit na anong impormasyong maaaring makapagturo sa nanay ko kung nasaan siya. Ganon po ako kadesperadong mahanap siya noong time na yon. Hanggang sa hindi ko namamalayan. Ilang taon naman pala ang nakalipas nang hindi ko pa rin siya nakakasama. At sa loob ng nadagdag na 5 taon sa paghahanap ko, mas lalong tumindi ang pangungulila ko sa isang ina, Papadudot. May tumawag na naman sa akin. Sabi niya, nakita na raw niya si nanay. Teka, sigurado bang nanay mo yung nakita niya? Naitanong man lang ba niya kung ano pangalan? Hindi raw kasi makausap ng matino kasi mukhang may sakit na sa pag-iisip. Pero sabi nung nakausap ko, kamukhang kamukha raw nung nasa poster yung matandang inabutan niya ng pagkain. Han, paano kung yun na nga si nanay? Han, kung nanay mo nga yun, hindi ba dapat hindi tayo mag-aksaya ng oras? Puntahan na natin. Pero may problema eh. Nakita lang daw na dumaan dun yung babaeng kamukha ni nanay. Kaya malamang wala na siya ron kapag dumating tayo. Paano kung hindi pa nakakalayo? Kung hindi pa naman ganun katagal, posibleng dun din natin siya mahanap. Kailangan lang natin maglaan ng mas mahabang oras, Han. May trabaho ka. Okay lang naman kahit hindi mo na ako samahan. Di naman pwede na hindi kita samahan. Malayo-layo yung pupuntahan natin. Mas mahihirapan ka kung magko-commute ka lang. May kotse naman tayo. Ipagmamaneho kita. Makakapagpahinga ka pa kapag kasama mo ako sa paghahanap. Magfa-file na ako ng leave para masamahan kita sa susunod na schedule ng paghahanap mo. O sige, kung hindi naman ako makakaabala sa'yo, pwede ko namang ibilin uli kay Nay Chayo yung mga anak natin. Ako nang kakausap sa kanya mamaya. Dito ko na lang muna siya patutulugan para may kasama yung mga bata. Wala rin kasing magluluto ng pagkain para sa kanila pag nagkataon. Sige, pero makiusap ka lang sa kanya, Han, ha? Huwag mo siya nga alokin ng bayad kasi magagalit yun sa atin. Ayaw niya na nagpapabayad kapag gusto niya talagang tumulong. Alam ko naman yun. Huwag ka mag-alala. Kabisado ko na si Nay Chayo. Para makabawi, bilhan na lang natin siya ng bibingka at sapin-sapin.
Sigurado ako hindi niya matatanggihan yun. Hindi talaga, kahinaan niya yan eh. Ay Han, siya nga pala. Wala na bang ibang detalyeng sinabi sa'yo yung nakausap mo? Bukod sa landmark na sinabi niya, wala na eh. Kaya yun na lang siguro yung susundan natin. Puntahan muna natin kung saan huling nakita yung babaeng kamukha ni nanay tapos maglilibot na tayo para mamigay ng flyers. Siguradong may iba pang nakakita sa kanya. Kung totoo man yung sinabi nung tumawag na may problema na sa pag-iisip yung nanay mo, mas kailangan natin siyang mahanap agad kasi baka mapahamak pa siya. Sa tagal niyang nawala, hindi talaga imposible na mangyari yun eh. Kaya sana makita na natin siya para maipagamot na. Para magkasama na rin kayo. Oh Han, bakit bigla kang umiyak? Kung si nanay talaga yun, parang madudurog yung puso ko tuwing naisip ko kung gaano kahirap yung pinagdaanan niya sa paglaboy sa kalsada. Baka ilang beses na siyang nagkasakit o baka hindi na siya nakakakain ng maayos. At yung mas malala pa, paano kung sinasaktan siya ng ibang tao dahil sa kalagayan niya? Kapag nahanap na natin siya, maililigtas natin siya sa ganong sitwasyon. Kaya magtiwala ka lang Han. Malay mo bukas, nandito na siya, kasama na natin. 'Di ba? Salamat, Han. Alam kong malaki na rin yung sinakripisyo mo para makatulong sa paghanap sa nanay ko. Alam ko kung ano yung mga pinagdadaanan mo. Ayoko nakikita kang tulala, malungkot. Kaya kung ano yung magagawa ko para mapasaya ka, gagawin ko. Tsaka ito lang yung nakikita kong paraan para magawa yun eh. Kaya sana, wag mong isiping napipilitan lang ako o nagsasawa na ako sa pagtulong sa'yo. Nanay natin yung hinahanap mo. Kaya sasamahan talaga kita kahit saan pa tayo mapunta. Papadudot kahit pasuko na ako noon sa paghahanap kay nanay ay muli akong nabuhayan dahil sa mga sinabi ni Ronel. Napakalaking tulong niya po sa akin. Hindi lang sa pinansyal kundi higit sa lahat ay sa moral support. Hindi niya hinahayaang mag-isa lamang ako na haharap sa mga problema. Sabi niya damay na raw siya roon kaya sasamahan niya ako hanggang sa makita namin si nanay. Doon ko naisip yung sinabi niya na may dahilan kung bakit nawala ang nanay ko at si Ronel yon. Hindi ko siya makikilala kung hindi ako namuhay ng mag-isa. Ibinigay siya sa akin ng Panginoon para magkaroon ako ng makakasama at hindi ko maramdaman na mag-isa na lamang ako sa buhay. Habang pinagpapatuloy namin noon ang paghahanap sa mismong lugar kung saan ay nakita ng caller yung babaeng kamukha ni nanay, bigla na lamang nag-iba ang pakiramdam ko. Yun bang pakiramdam na parang bigla akong nabuhayan? Parang naramdaman ko noon na malapit na talaga kaming magkita at ginagamit ko yon para mas tibayan pa ang loob ko. Hindi nga ako nagkamali nang muli ako makatanggap ng tawag Papa Dudut. Pinaasa na naman tayo. Hanggang kailan ba ito mangyayari? Huwag ka na muna magalit. Hindi pa naman natin alam yung dahilan kung bakit hindi natuloy sa paikipagkita sa atin yung kausap mo eh. Nasasabi mo yan kasi hindi mo naman nanay yung nawawala at matagal nang hinahanap. Han, please, kumalma ka muna. Alam kong mahirap to para sa'yo pero kailangan muna nating malaman kung bakit hindi nagpakita sa atin yung tao. Hindi mo kasi naiintindihan eh. Awang-awa na ako sa nanay ko at gustong-gusto ko na siyang makita. Tapos may mga tao pa talaga na nagagawang paglaruan ako. Wala ba silang puso? Asang-asa ako nakasama na nung tao si nanay. Pero ano? Wala na naman tayong inabutan sa lugar na sinabi niya. Niloloko lang tayo. Sana hindi na lang tayo pumunta. Kung hindi tayo pumunta, paano kung totoo pala nakasama niya yung nanay mo? Ikaw na mismo nagsabi, Han. Hindi tayo pwedeng magsayang ng impormasyong binibigay sa atin. Kung mabiguman tayo o maloko, parte ng proseso yun. Mas masama kung hindi natin pinuntahan tapos nasayang yung pagkakataon na makita mo yung nanay mo. 'Di ba? Pero bakit ba lagi
bahagi na lang tong nangyayari. Mararamdaman ko na parang malapit na kaming magkita tapos bigla na namang mawawala yung pag-asang yun tuwing nabibigo tayo. Alam mo ba yung pakiramdam na para na akong mababaliw kakaisip kay nanay? Minsan nga namamalikmata na ako eh. Akala ko siya yung nakikita ko pero kapag tinitigan ko na, hindi naman pala. Naiintindihan ko na na-frustrate ka ngayon. Pero malapit na tayo eh. Malapit na natin siyang makita. Mas may pag-asa na nga ngayon kesa noon. Ngayon pa ba tayo sa suko? Hindi naman ako susuko eh. Naiinis lang ako sa nangyayari. Normal lang na mainis. Pero sana hindi mas mangibabaw yung init ng ulo mo sa ganitong sitwasyon. Han, eto sasabihin ko sa'yo para handa yung kalooban mo. Baka mas maraming beses pa tayong mabigo. Sigurado sa dami ng tumatawag sa number na nilagay natin sa mga poster at flyer, marami tayong hindi mapupuntahan. Gusto ko munang magpahinga. Sige, mas mabuti pa nga na magpahinga ka na muna. Oh, okay ka lang? Nasusuka ako. Ano ba kasi yung amoy na yon? Parang may nagpiprito ng tuyo sa kapitbahay. Ang baho! Hindi ka ba nababahuan? Han, gusto mo ng tubig? Oo, please. May nakain ka ba kanina kaya ka nagkakaganyan? Binapay lang namang kinain ko. Ay, eto, uminom ka muna. Nahihilo ko. Han, dinatnan ka na ba? Ha? Hindi pa. Hindi ko na rin kasi napapansin yung date sa sobrang busy ko sa paghahanap kay nanay. Naisip ko lang, hindi kaya buntis ka? Hindi ko alam, pero... Baka kailangan muna nating magpa-check up. Mas mabuti na kung makasiguro tayo. Baka kasi makasama sa iyo yung stress at pagod na ginagawa natin kaya kailangan na nating malaman habang maaga pa. Okay, pwede naman bukas. Pero paano yung lakad natin? Pwede naman nating ipagpaliban muna yun. Paano kung totoong buntis nga ako? At kagaya ng dati, maselan uli. Kung magiging maselan ulit yung pagbubuntis mo, kakailanganin mo na muna magpahinga. Hindi ka na pwedeng bumiyahe-biyahe. Si nanay, paano? Ako na munang bahala maghanap sa kanya kung sakali. Huwag mo na masyadong isipin yun. Okay? Hindi naman yun magiging problema sa atin eh. Kaya sige na, magpahinga ka na muna. Papadudot na kumpirma namin na buntis nga ako noong panahong yon. At kagaya ng naging pagbubuntis ko, sa dalawa naming anak ay maselan din yon, sabi ng OB ko. Marami na namang ipinagbabawal sa akin at isa na roon ang ma-stress. Kaya naman hindi na ako nakasama sa asawa ko noong ipinagpatuloy niya ang paghahanap namin kay nanay. Gumuhong muli yung pag-asang meron ako noon. May mga gabing umiiyak na lamang ako dahil wala naman akong magawa sa sitwasyon ko. Kailangan kong sundin ang payo ng doktor para sa kabubuti namin ang magiging bunso namin ni Ronel. Lumipas nga ang mga araw at linggo hanggang sa mapuntahan na lahat ni Ronel yung mga tumawag sa number ko. Pero hindi pa rin niya nakita si nanay. May mga araw na inaaway ko na si Ronel at sinasabihan ko pa siya na sana pinayagan na lang niya akong gumamit ng contraceptives para hindi muna kami nakabuo dahil kailangan ko munang mahanap ang nanay ko. Pakiramdam ko kasi noon ay hindi ako mabubuo hanggat wala ang taong dahilan kung bakit ako nabuhay at lumaki ng maayos. Pero sa huli, napagtanto ko rin na wala akong dapat nasisihin. Tinatagan ko na lamang ang loob ko para mas lumakas ang paniniwalang darating din ang araw na magkikita rin kami ni Nanay Papadudot. Dahil masela ng pagbubuntis ko,
Pansamantala munang natigil ang paghahanap namin kay nanay. Sinunod ko na lamang lahat ng payo ng doktor para hindi na madagdagan pa ang problema namin. Sa awa ng Diyos, naging maayos naman ang pagbubuntis ko at gustuhin man namin na ituloy-tuloy ang paghahanap kay nanay ay hindi na namin nagawa dahil nagipit na rin kami sa pera. Pinaglaanan ni Ronel ng pera ang panganganak ko, lalo na't kinakailangan pa akong i-CS noon. Hindi biro ang naging gastos namin bago ako makapanganak. Dagdag pa na nag-aaral na sa elementarya yung 2 anak namin. Papadudot sunod-sunod pa ang naging problema namin dahil nagkasakit yung panganay ko. Matagal-tagal din itong na-confine sa ospital. Yung pangalawa naman naming anak nagka-dengue. Dahil hindi pa ako makapagtrabaho noon ay wala akong magawa para makatulong kay Ronel. Naubos ang savings namin at umabot na kami sa puntong kinailangan pa naming mangutang. Nang makapanganak ako, sinabi ko kay Ronel na gusto ko nang makabalik agad sa trabaho ko para makatulong sa kanya. Hindi siya pumayag noon dahil kaya pa naman daw niyang magtrabaho para sa amin. Gagawa na lang daw siya ng paraan para magkaroon ng mga racket para sa dagdag kita. Pero naaawa na rin ako noon sa asawa ko na halos wala ng pahinga. Kaya kahit tutol siya, ay tinuloy ko pa rin ang planong bumalik na sa pagtatrabaho. Han, ano to? Bakit nag-aasikaso ka ng requirements? Maghahanap ka ng trabaho? Han, huwag ka namang magalit agad. Gusto ko lang talagang makatulong sa'yo. Hayaan mo na ako, please. Paano yung bunso natin? Sino mag-aalaga sa kanya? Tsaka alam mo naman nagbe-breastfeed ka, di ba? Paano mo gagawin yun kung magtatrabaho ka uli? Pasensya ka na kung hindi ko agad nasabi sa'yo. Pero naisip ko kasing paalagaan na lang muna yung bunso natin. Ano, kukuha tayo ng taga-alaga? Eh di gastos din yun. Han, mag-isip ka naman ng maayos. Nag-iisip naman ako ng maayos Ang ibig ko lang naman kasing sabihin, kukuha tayo ng taga-alaga ni Bunso para makakilos ako. Kakayanin ko pa namang i-cover ng sweldo ko yung bayad sa taga-alaga kung sakali. Masyado pang bata yung anak natin para paalagaan sa ibang tao. Hindi ba pwedeng tsaka ka nalang bumalik sa pagtatrabaho kapag malaki-laki na siya? Han naman, habang hinihintay natin siyang lumaki, lumalaki rin yung gastos natin. Alam ko naman na masipag ka at madiskarte. Alam ko rin na kaya mong gawa ng paraan lahat. Pero nag-aalala rin ako sa'yo. Ayokong abusuhin mo yung katawan mo sa kakatrabaho kung pwede naman kitang tulungan. Hindi ako mapapakali rito kung nakikita kitang nahihirapan samantalang may pwede rin naman akong gawin. Ay, pag-isipan mo muna ng mabuti ang desisyon mo. Kung ako yung inaalala mo, kayang-kaya ko pa. May inaalok na racket sa akin yung katrabaho ko. Pag-uusapan namin bukas para may dagdag income ako. Yung isa ko namang katrabaho, nagbukas ng tindahan niya. Kung gusto ko raw, pwede niya akong kuning kasosyo ron. Ang daming paraan para hindi ka muna magtrabaho. Naiintindihan ko naman yung gusto mong mangyari. Pero hindi ko lang kasi kayang hayaan na mag-isa ka lang magtataguyod sa pamilyang to. Dapat pareho tayo. Isa pa, kakailanganin ko rin ng pera para makaipon uli ng budget sa paghahanap kay nanay. Nanay? Nanay na naman? Anong nanay na naman? Nanay ko yun. Nanay ko na nawawala at hindi ko pa rin alam kung buhay pa siya ngayon. Sa tono mo, parang ayaw mo nang hanapin ko yung nanay ko Samantalang noon ikaw pa yung nagtutulak sa akin na wag mo nang sumuko. Sorry Han, pasensya ka na. Naisip ko lang kasi na baka pwedeng tsaka na natin ituloy yung paghahanap sa kanya kapag nakaluwag-luwag na tayo. Kaya nga gusto kong magtrabaho, di ba? Para mas mabilis tayong makaluwag-luwag sa mga gastusin. Pero ikaw naman tong may ayaw. Baka naman pwedeng yung anak muna natin yung isipin natin ngayon. Kasi kung buhay pa yung nanay mo, hindi ba dapat matagal na natin siyang nahanap? 15 years na yung lumipas, baka nakakalimutan mo. So anong gusto mong sabihin? Nakalimutan ko na lang yung nanay ko?
Buhay pa siya! Nararamdaman kong buhay pa siya kaya hindi pa ako susuko! Hindi nga niya ako sinukuan noon kahit na mag-isa lang niya akong tinaguyod eh. Tapos ngayon, susukuan ko yung paghahanap sa kanya? Sigurado akong hinahanap rin ako ng nanay ko at gustong-gusto niya akong makita. Hindi mo ba naiisip kung gaano kasakit sa parte niya kung pinabayaan ko na lang siya? Han, sorry. Sorry talaga. Pasensya ka na sa mga nasabi ko. Saka na tayo mag-usap kapag maayos ka na mag-isip. Papadudot ilang araw kong hindi kinausap noon si Ronel dahil hindi ko talaga nagustuhan ang mga sinabi niya. Kahit ano po kasing mangyari at kahit minsan ay pinanghihinaan na rin ako ng loob. Ni minsan ay hindi pumasok sa isipan ko na sukuan na ang paghahanap sa nanay ko. Kaya naman kahit na tinutulan niya ako sa plano kong magtrabaho ay tinuloy ko pa rin yon. Naghanap ako ng pwedeng mag-alaga sa baby namin pero nag-offer si Nanay Chayo. Siya na lang daw ang mag-aalaga dahil komportable na sa kanya ang anak namin. Hindi na ako nagdalawang isip noon dahil alam ko naman na maingat siya at may malasakit talaga sa mga anak namin noon pa man. Noong nakaisang buwan na sa pag-aalaga si Nanay Chayo, nagulat po ako noong hindi niya tinanggap ang pasweldo ko sa kanya. Sabi niya, ayos na raw yung pinagmemeryenda namin siya dahil mas gusto raw niyang mag-alaga ng anak namin kaysa tumambay lang sa bahay niya. Na-touch po ako noon ng sobra dahil kitang-kita ko kung paano niya itrato na parang tunay niyang mga apo ang mga anak namin ni Ronel. Lalo na yung bunso namin na wala pang 1 taon. Papadudot kalaunan ay nagkaayos na rin naman kami ni Ronel. Matapos yon tuwing weekend ay tinutuloy na namin ang paghahanap kay nanay. Habang nasa biyahe kami noon para puntahan yung tumawag sa akin, may isa pang tumawag na taga-kabilang bayan lang at sinabing nakita niya raw ang nanay ko. Hindi ko may paliwanag ang kabang nararamdaman ko noon. Parang bigla na naman akong nabuhayan. Pero sa pagkakataong yon ay mas malakas ang kutob ko na si nanay na yung makikita ko. Han, wag na muna kaya tayong tumuloy dun sa pupuntahan natin. Ha? Akala ko ba gusto mo na mahanap nanay mo? Yung tumawag sa akin, sabi niya nakita niya si nanay. Malapit lang dito, sa kabilang bayan lang. 1 barangay na lang dadaanan natin, andun na tayo. Alam mo Han, iba yung pakiramdam ko ngayon eh. Malakas ang kutob ko na si nanay na yung nakita nung tumawag sa akin. Kaya please, puntahan na natin. Okay, sige. Kung sakali man na niloloko ka lang nun, konting oras lang naman tayo maaabala. Sigurado kung hindi siya kagaya ng ibang nagtitrip lang. Nakuha niya lahat ng description ni nanay. Tsaka may tinext ako sa kanya para makasiguro kung si nanay nga yun. Anong sinabi mo sa kanya? Sabi ko, pakitingnan yung braso ng matandang kasama niya. May malaking balat kasi si nanay sa braso niya eh. Baka naman nag-imbento lang yung kausap mo na may nakita siya kahit wala. Hindi ko sinabi na balat yung nasa kaliwang braso ni nanay. Pinatingnan ko sa kanya yung kaliwang braso nung matandang kasama niya. Tapos tinanong ko siya kung ano yung nakita niya. Han, alam mo ba anong sinabi niya? May nakita raw siyang balat. Mukhang siya na nga yung nanay mo, Han. Buti na lang pala nasagot mo kaagad yung tawag. Kanina lang ba niya nakita? Oo, Han, kanina lang daw. Sana sinamahan mo na siya nung nakakita sa kanya. Baka kasi mawala na naman tapos mahirapan na tayo mahanap nanay mo. Sana nga hindi ganun yung mangyari. Pero alam mo, hindi ito yung unang beses na may tumawag sa atin na malapit lang dito. Pero ngayon ko lang naramdaman yung ganitong excitement. Taga saan ba yung tumawag sa'yo? Baka mamaya napadaan lang talaga yon. Hindi raw siya taga rito. Kung wala nga lang daw siyang importanteng lakad, sasamahan niya si nanay. Pero bago naman daw siya umalis, binili niya si nanay dun sa tindahan. Kaya dun natin siya pupuntahan. Sinabi ba niya kung saang tindahan yon? Baka mahirapan tayong hanapin. Malapit lang daw sa simbahan yung tindahan. Nandun pa rin daw si nanay nung iniwan niya. Kaya kailangan nating bilisan.
Yun yung problema natin kasi eto, naipit na tayo sa traffic. Kung pwede ko lang talagang liparin papunta ron, makakanina ko pa nalaman kung si nanay nga yun. Ay, sana makaalis tayo agad dito. Pero mukhang may aksidente. Ay, tumatawag si Nanay Chayo. Sagutin mo na. Hello, Nay? Napatawag po kayo. Rosalie, pasensya ka na kung naabala ko kayo sa biyahe. Si baby kasi ayaw tumigil sa kakaiyak. Tapos naramdaman ko na lang na ang init-init pala niya. Ang taas ng lagnat ng bata. Ano po? Naku, Han, ang taas daw ng lagnat ni baby. Nay, pasuyo lang po muna. Matatagalan pa po kasi kami dito bago makarating dyan. Kung pwede po, dalhin nyo na siya sa ospital. Susunod na lang po kami. O sige, ingat kayo. Han, ako na lang babalik. Tumuloy ka na muna dun sa may simbahan. Pero si baby... Nandun na si Nanay Chayo tapos pagbaba mo, didiretso na ako sa ospital. Kaya na namin yun. Pero ikaw, hindi pwedeng masayang yung pagkakataon na makita mo yung nanay mo. Papadudot ibinaba ako ni Ronel para bumalik siya sa amin at mapuntahan ang anak namin sa ospital. Ako naman ay nagpasyang mag-commute na lamang para makarating sa kabilang bayan. Sobrang lapit na po noon. Pero pagdating ko sa tindahang tinutukoy nung tumawag sa akin ay wala na po akong inabutan. Napaiyak na lamang po ako noon sa sobrang panghihinayang dahil nahuli ako ng dating. Tinawagan ko yung caller at sinabi kong hindi ko na inabutan doon yung matandang sinasabi nito. Pero sinabi nito maglakad-lakad ako dahil baka sakaling hindi pa nakakalayo yung matandang pinaghihinalaan nitong nanay ko. Pero lumipas ang ilang minuto na wala pa ring nakikita at hindi ko na rin alam kung saan pa ako maghahanap. Uuwi na sana ako noon pero bago ako sumakay ng jeep papunta sa amin, dumaan muna ako sa may convenience store para bumili ng tubig. At nung papasok na po ako roon, papadudot ay hindi ko napansin yung matandang babae na lumapit sa akin. Gulong-gulo pa po yung buhok niya noon at marumi na rin ang damit. Pero kahit ganoon ang itsura niya nang makita ko siya, parang tumalon ang puso ko nang makilala ko siya, papadudot. Wala pong duda, siya ang nanay ko. Papadudot bumuhos ang luha ko nang makilala ko yung matandang lumapit sa akin habang papasok sa convenience store. Siya si nanay. At nakumpirma ko po yon nang makita ang birthmark niya sa braso at yung nunal niya sa likod ng tenga niya. Awang-awa po ako noon sa kanya dahil mukhang matagal na siyang palaboy-laboy sa kalsada. May pasa at mga galos din siya sa magkabilang braso. Bukod pa roon yung bukol niya sa noon na parang tinamaan ng bato. Ang masakit pa roon ay hindi na niya ako makilala dahil parang may problema na siya sa pag-iisip. Kinausap ko si nanay para sabihing isasama ko siya. Hindi naman po siya naging bayolente o nagpumiglas noong yakapin ko siya noong time na yon. Nagtataka lamang po siya kung bakit ko siya niyayakap. Binilhan ko na rin siya ng pagkain dahil sabi niya ay hindi pa raw siya kumakain. Noong pasakay na po kami ng jeep ay nagulat na lamang po ako nang lumapit sa akin yung isang babae na parang kaedad ko lang. Nagalit siya nung nakitang kasama ko si nanay. Sabi niya, nanay niya raw yon. Napaiyak na lang po ako habang nagpapaliwanag kasi sigurado po ako na nanay ko yung kasama ko. Ipinakita ko doon sa babae yung mga lumang picture ni nanay. Dalawa pa kami sa picture dahil graduation ko po yon nung elementary pa lamang ako. Sinabi ko rin yung mga palatandaan ko kaya ako nasabing si nanay yon. Papadudot doon na po sinabi ng babae na sila raw po pala yung kumupkop kay nanay nung nakita nilang palaboy-laboy sa kalsada. Pero bukod pa roon, may nalaman ako na dumurog sa puso ko. Kumusta si nanay? Eto, nakatulog na. Kanina, tanong pa siya ng tanong kung nasan siya. Ay,
Si Bunso pala, anong balita sa kanya? Okay na siya. Bumaba na yung lagnat kaya naiuwi ko na rin kanina. Binabantayan siya ni Nanay Chayo. Yung mga bata naman, tulog na nung iniwan ko sa bahay. Ano nga palang nangyari kanina? Sabi mo may babaeng umaangkin sa nanay mo? Pamilya niya raw yung kumupkup kay nanay sa loob ng mahigit 10 taon. Parang tunay na ina na nga raw yung turing nila kay nanay kaya sobrang napalapit na loob nila sa kanya. Pero grabe yung pinagdaanan niya bago pa man may kumupkup sa kanya, Han. Bakit? Ano bang nangyari? Hinala raw nila. Mga sindikato yung kumuha kay nanay. Puro galos at mga pasaraw si nanay nung makita nila. At ang malala pa, mukhang ginahasa rin siya. Bakit kailangan pagdaanan ni nanay lahat yun? Hindi ba nag-report sa mga pulis yung kumupkup sa kanya? Hindi na raw kasi babiyahe na sila nun papuntang Ilocos. Naawa naman sila na basta na lang nila iwan si nanay kaya sinama na lang nila. Nung unang araw na kasama nila si nanay, hindi pa raw siya makausap ng maayos. Matagal bago siya nakapagsalita at nakwento niya na may mga lalaking kumuha sa kanya nung araw na nawala siya. Awak-awa sila sa nanay ko nung araw na yun. Hindi ba nasabi ng nanay mo yung pangalan mo sa kanila? Wala raw sinasabi si nanay nun kundi anak lang. Wala raw binabanggit na pangalan kaya hindi nila alam kung paano ibabalik si nanay sa pamilya niya. Hindi rin siya marunong sumulat at bumasa. Pagbibilang lang yung kaya niyang gawin kaya hindi rin niya maisip-isip yung buong pangalan ko. Tapos ayun, naisip nila na kupkupin na lang si nanay kasi wala na silang mga magulang. Mag-asawa yung kumupkup sa kanya at may mga kapatid na babae na nag-alaga kay nanay nung hindi pa maayos yung lagay niya. Pina-check up daw nila si nanay at pinagamot. Tapos, hindi na nila hinanap yung kamag-anak niya kasi mas gusto na raw nilang dun na si nanay sa kanila. Ano? Maling-mali naman yung ginawa nilang yun. Ang tagal mo naganap sa nanay mo. Ang tagal mong nangulila sa kanya. Humingi naman sila ng tawad sa hindi nila paghahanap ng kamag-anak ni nanay kahit nakabalik na sila dito. Nung 1 linggo pa lang siya sa kanila, napansin daw nila na parang wala sa katinuan si nanay. Bigla na lang daw nagsasalita na mag-isa tapos kung ano-ano yung ginagawa. Kaya ayun, kinailangan nilang bantayan ng maigi. Mabuti na lang mabait yung pamilyang nakasama niya at hindi siya sinaktan kahit na minsan. Pero nung bumalik na dito yung pamilyang kumupkup kay nanay, bigla na lang daw siyang nawala. Umalis daw sa bahay nila tapos hindi na nila nakita. Pareho na nga kaming naghahanap nung araw na yun kaya nagpang-abot din kami nung nagkita na kami ni nanay. Ibig sabihin, hindi talaga nakita ng mga tumawag sa'yo noon si nanay? Ganun na nga. Yung huling tumawag lang sa akin yung nagsasabi ng totoo. Ano yan? Bagong tsinelas. Dala to ni nanay nung nakita ko siya. Siguro kinuha niya lang sa tindahan kaya siguro siya may galos at pasa. Baka binugbog siya nung pinagkunan niya nito. Kahit hindi ako naaalala ng nanay ko, alam niya na may anak siya. Naaalala niya na kailangan ko ng bagong tsinelas. Alam ko para sa akin to kasi nung nawala siya, umalis siya para bilan ako ng bagong pares ng tsinelas. Ay, sa kondisyon ni nanay, mukhang matatagalan pa siya rito. Ipapagamot ko siya. Gagawa ko ng paraan para makaipon ng pampagamot sa kanya. Han, tutulong ako. Ipapagamot natin ang nanay mo. Papadudot nung nakita ko yung tsinelas na dala ni nanay, naisip ko kaagad na para sa akin yon.
dahil alam ko kung gaano niya ako kagustong mabilhan ng bagong tsinelas noong huling birthday ko na kasama ko siya. Naging emosyonal ako noon habang nagbabantay sa kanya sa ospital dahil nakalimutan niya lang ang itsura ko. Pero hindi niya ako nakalimutan bilang anak niya. Papadudot dahil naapektuhan ang pag-iisip ni nanay sa mga pinagdaanan niya. Ginawa namin ni Ronel ang lahat para maipagamot siya. Ginamit namin ang savings namin at hindi ko naman iniwan si nanay sa buong proseso ng pagpapagaling niya. Natakot kasi ako na baka mawala siya ulit sa akin, kaya naman sinigurado kong palagi na akong nasa tabi niya ng panahong yon. Sa awa ng Diyos, unti-unti namang gumaling ang nanay ko. Nakilala na niya ako pero hindi siya makapaniwala na ako pala yung anak niya. Tumaba po kasi ako noon kaya malaki talaga ang ipinagbago ng itsura ko nung huling beses kaming nagkasama ni nanay. Pero nung ipinakita ko sa kanya yung graduation picture ko na kasama siya, iyak siya ng iyak at halos ayaw niya na akong bitawan, Papa Dudut. Han, kumusta nga pala yung naging pag-uusap niyo nung kumupkup kay nanay? Okay naman. Nakausap ko yung mag-asawa. Binigay nila sa akin yung mga naiwang gamit ni nanay. Pinadala nila yung mga binili nilang gamit kay nanay para daw maalala pa rin sila. Totoo ba na mababait silang lahat? Tingin ko naman oo. Nakita ko pa rin yung mga gamot at vitamins na binili nila para kay nanay. At may sarili pa siyang kwarto. Okay naman pala sila eh. Mukhang tinadhana talaga na sa kanila mapunta yung nanay mo. Pero hindi ka ba galit sa kanila, Han? Hindi naman, wala rin namang rason. Nanghihinayang lang ako sa panahong hindi kami nagkasama ni nanay. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa kanila kasi hindi nila pinabayaan yung nanay ko kahit di nila kaano-ano. Dapat pala imbitahan natin sila minsan para makabanding nila si nanay kapag okay na siya. Naisip ko nga rin yan eh. Kaya sabi ko sa kanila, bisitahin nila si nanay minsan pag bakante sila para magkita-kita pa rin sila. Kapag nakauwi na si nanay, siguradong makakatsika niya si nanay Chayo. Bagay silang maging magkumare. Magkumaring taga-alaga ng mga apo. Buti na lang talaga may improvement yung kondisyon ni nanay, no? Oo nga eh. Kapag okay na si nanay, ipapasyal ko siya tsaka kakain kami sa mga hindi namin nagawang kainan nung nag-aaral pa ako. Kahit kasi sa fast food, hindi man lang kami makakain nun. Saktuhan lang lagi yung kinikita namin sa pagtitinda. Ngayon, kaya mo na siyang dalhin kahit sa mamahaling kainan basta mapag-ipunan. Ang kaso, baka sabihin ni nanay na sana nagluto na lang kami. Baka nakakalimutan mo magaling siyang magluto. Oo nga pala. Nako, baka tumaba rin ako kapag si nanay na yung nagluluto sa bahay. Sure ako dyan. Ano palang plano mo ngayong kasama mo na si nanay? Gusto mo pa bang hanapin yung sindikato na kumuha sa kanya noon? Hindi na. Hindi naman sa ayaw kong bigyan ng hustisya yung nangyari sa kanya. Ayoko lang na balikan pa ni nanay yung madilim na pinagdaanan niya noon. Masaya na ako na nandito na siya at magkasama na uli kami. Tatabunan na lang namin ng masasayang alaala yung masasamang nangyari sa kanya. Sa bagay, naiintindihan kita dyan sa desisyon mo. Kung ako'y nasa kalagayan mo, yan din ang gagawin ko. Kaya kapag nakauwi na si nanay sa bahay, iparamdam natin sa kanya na may pamilya na siya. Pero may hihilingin lang sana ako sa iyo, Han. Sige lang, ano yun? Pwede bang iwasan nating magtanong sa kanya o magbanggit ng kahit anong may kinalaman sa pinagdaanan niya? Hindi mo yan magiging problema sa akin, Han. Gusto ko rin naman na tuluyan siyang gumaling at makaranas naman na maging masaya kasama tayo na pamilya niya. Ang swerte ko talaga sa'yo. Mas maswerte ako. Kasi mabuting tao yun na pangasawa ko. Kaya pasensya ka na talaga kung naisip ko noon na iisang tabi mo muna yung paghahanap sa nanay mo ha. Kung pinilit kita na ihinto yung paghahanap mo sa kanya, di sana ngayon hindi kayo magkasama. Kalimutan na natin yun. Mahalaga okay na tayo. Isa pa, nakabawi ka na. Bawing-bawi pa nga eh.
Kasi hindi sana kami magkikita ni nanay kung hindi mo ako kinumbinsi na ikaw na lang yung susunod sa ospital para kay Bunso. Kaya salamat, Han. Hindi ko pagsisisihan na sa'yo ko nagpakasal. Papadudot ng tuluyan ng gumaling si nanay ay nakausap na rin namin siya ng matino. Naiuwi na namin siya sa bahay at nagulat po siya noong nalaman niya na marami na pala siyang apo. At gaya ng inaasahan ko ay nagkasundo nga sila ni Nanay Chayo. Hindi na po namin nalaman kung paano si nanay nakawala sa mga lalaking kumuha sa kanya dahil hindi na po namin siya tinanong. Hindi na po namin binuksan ang usapan tungkol sa madilim niyang pinagdaanan dahil iniwasan naming matrigger siya sa mga masasamang alaala. Sa ngayon, Papadudot, ay pareho na pong pumanaw ang nanay ko at si Nanay Chayo. Halos magkasunod lang po ang pagkamatay nila at dala po yon ang katandaan. Ngayong buwan po ang death anniversary ni nanay kaya naisip ko pong isulat ang kwento namin. Nakakalungkot man na hindi ko na nakakasama yung dalawa kong nanay, marami naman po yung masasayang alaala na iniwan nila sa akin noong nabubuhay pa sila. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papadudot. Maraming salamat po sa inyo sa lahat ng bumubuo sa Barangay LS. Huwag po sana kayong magsawa sa pagbabahagi ng mga inspiring na kwento sa mga tagapakinig ninyo tulad ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Rose Lee. Isa sa mga kahinaan ng mga anak ang masaktan o mapahamak ang kanilang mga magulang. Sa laki ng sakripisyo nila at pagmamahal na ibinigay sa kanilang mga anak ay hindi ito matutumbasan ng kahit na anong halaga ng pera. Ang nais lang naman nila ay maramdaman na sila rin ay pinapahalagahan kahit umabot na sila sa panahong wala na silang kayang ibigay kundi pagmamahal bilang magulang. Malaking bagay na sa kanila yung maramdaman na may karamay sila hanggang sa kanilang pinakahuling sandali. At yan ang pinaramdam ng sender nating si Rose Lee sa kanyang inang matagal nang nawalay sa kanya. Kahit matagal silang hindi nagkasama, nagawa pa rin niyang punan ng masasayang alaala ang mga natitirang sandali ng kanyang ina habang sila pa ay magkasama. Kaya sana'y magsilbi itong aral sa iba, paglaanan sana natin ng mas mahabang oras ang ating mga magulang dahil hindi natin alam kung hanggang kailan pa natin sila makakasama. Oras lang ang makapagsasabi, pero habang hindi pa yon nangyayari, kayang-kaya pa nating bumawi at iparamdam yung pagmamahal na maglalagay naman ng ngiti sa kanilang mga labi. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papadudot sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories #1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay Love Stories. Ang pagtulong sa taong pinaniniwalaan natin na isang kaibigan minsan ay nagiging dahilan para samantalahin nila ang pagmamalasakit natin. Hanggang sa hindi natin napapansin na inaabuso na nila ang kabaitan na pinapakita natin sa kanila. Ikaw, kapuso, minsan ka na bang nagkaroon ng kaibigan na pinapakinabangan ka lang pala? Dear Papadudot, hindi madaling makilala ang totoong ugali ng isang tao lalo na kung mahusay siyang magpanggap. Madalas na nadadala tayo sa kadramahan na sinasabi at pinapakita nila. Napapaniwala nila tayo sa mga kwento na binibigay nila sa atin at dahil sa likas na kabaitan natin, magbibigay tayo ng tulong sa abot ng ating makakaya.
hanggang sa hindi natin napapansin na sinasamantala na pala nila ang kabaitan at pagmamalasakit natin. Hi po Papa Dudut, I'm Sarina, 27 years old, isang Kapampangan, nagtatrabaho sa bangko dito sa Maynila. Matagal na rin po ako nakikinig talaga ng inyong programa na Barangay Love Stories. Dalang-dala ko sa galing na mga drama ninyo. Madalas akong naiinis, natatawa at naiiyak nang dahil sa sulat na inyong binabasa. Kaya naman sumulat na rin po ako kasi ramdam ko na kahit na hindi nakakaiyak itong kwento ko ay may aral naman po itong maiiwan sa ating mga kapuso. Kahit ang totoo ay medyo naiinis ako kapag binabalikan ko itong parte ng buhay ko. Bakit ako naiinis? Malalaman nyo na lamang sa iba pang detalye ng sulat ko. Tungkol nga pala sa amin ng best friend kong si Jen ang ikukwento ko ngayong tanghali. High school pa lamang ay mag-best friend na kami at magkakilala rin ang mga magulang namin. Maliit lang kasi ang lugar namin kaya halos lahat ng tao doon ay magkakakilala. Madalas din kaming magkasama ni Jen na mag-review o kaya ay gumagawa ng mga school projects sa bahay. Kahit nga individual pa ang school project na yon. Magkatulong pa rin kami sa paggawa, Papa Dudut. Tapos ko na to miniature house project ko. Wow! Ang ganda naman ng pagkakagawa mo dito, Sarina. Hindi naman masyado. Anong hindi masyado? Ang galing nga eh. Pantay na pantay talaga yung pagkakadikit mo ng mga palito. At saka ang ganda ng pagkakapaint mo ng kulay sa bubong at dingding. Diyan nga ako sa pagkukulay nahirapan kasi baka hindi maganda yung combination ng mga napili ko. Maganda! Promise! Ang relaxing sa mata. Sigurado ako na magugustuhan ni teacher to. Sana nga kasi natagalan talaga ako sa pag-iisip kung anong mga kulay ang gagamitin ko. Pustahan tayo, ikaw na naman ang may pinakamataas na grade na makukuha sa art subject natin. May iba naman tayong classmate na mas magaling kesa sa akin. Oh, nasa na nga pala yung sayo? Tapos na rin ba? Ayun o, sa kabilang table. Tinatamad na nga akong gawin eh. Bakit naman? Patingin nga ako ng gawa mo. Oh, bakit hindi pa nakatayo tong mga dingding na miniature house mo? Ang dami ring mga palito ng posporo na nakakalat dito. Nahihirapan kasi ako na pagdikitin yung mga yan, kaya binitawan ko na muna. San ka naman nahihirapan? Mabilis lang naman idikit tong mga to gamit ang tinunaw na glue stick. Kanina ko pa sinusubukan pero kumakalas din kagad eh. Ayan. Kailangan kasi pinagpapantay mo muna ang mga to. Ayun naman nga ang ginagawa ko pero ayaw talaga. Baka naman kasi hindi mo masyadong inaayos ang pagpapantay. Ganito dapat to. May iba kasi sa mga palito na to na mas maliit o mas malaki. Tapos, yun mo na ang aalisin mo. Kagaya nito. Malaki tong isa kaya tatanggalin natin. Tapos, ito namang mga naiwan, pagdidikit-dikitin na natin. Oh, ayan oh. Ganyan. 'Di ba? Tingnan mo, kakalas din yan mamaya. Hindi yan. Basta papatuyuin lang natin saglit pagkatapos kong lagyan ng tinunaw na glue stick. Eto, medyo magkakadikit na sila. Maghintay lang tayo ng konti. Sinasabi ko sa'yo, kakalas din yan. Ganyan din kasi ginawa ko kanina eh. Ayan, medyo tuyo na. Hahawakan ko para makita mo na hindi magkakalas ang mga palito na to. Yan. Tignan mo oh. Hala? Oo nga! Paano nangyari yun? Bakit hindi na naghiwa-hiwalay ang mga palito na ginamit mo? Kasi nga, sinigurado ko munang pantay-pantay ang mga palito na to. Tapos, hindi kailangan na makapal na tinunaw na glue stick ang ilalagay mo.
Yung sakto lang. Kasi kapag kinapalan mo, hindi yun kakapit dito sa mga palito. Ang galing mo naman! Pahawak nga ako! Eto. Grabe, ang tibay nga ng pagkakadikit-dikit nila. O, diba? Ikaw lang eh. Wala kang bilib sa akin. Ang lakas kaya ng bilib ko sa'yo. Kaya nga dito ako sa bahay ninyo sumasabay sa paggawa ng school project para matulungan mo ko eh. Ikaw talaga? O, pwede mo nang gamitin yan na pader para sa isang miniature house mo. Sarina, pwede bang igawa mo pa ako ng mga ganito? Igawa mo na rin ako ng bubong. Tapos ako na lang magtatayo dito sa cardboard. Napapagod na rin kasi ako eh. Ha? Madali lang naman yan. Tuturuan na lang kita. Eh baka kasi hindi ko rin kagad magets. Ikaw na lang gumawa, tapos ako na lang yung magdidikit dito sa cardboard. Please? Okay, sige. Para matapos ka na rin agad sa project mo at makapagmerienda na tayo, nagugutom na rin kasi ako. Papadudot hindi sa pagmamayabang pero sa aming dalawa ni Jen ay masasabi ko na mas matalino at creative talaga ako kumpara sa kanya. Napansin ko na yon noong bago pa lamang kami na magkaibigan. Medyo mabagal siyang makasunod sa ibang mga subject na pinag-aaralan namin. Kaya nga gusto niya na pagdating sa mga school project o assignment sa bahay namin na sabay naming gagawin yon para mas matulungan ko siya. Magkalapit lang din kasi ang bahay namin kaya doon na rin siya nakikimeryenda sa amin. Pagkatapos namin gumawa ng mga assignment o school project, mabait din si mama sa kanya at natutuwa kapag nakikita na magkasama kami sa paggawa ng mga bagay na may kinalaman sa school. Kahit ang totoo, madalas na ako lang ang mas kumikilos kapag sinasabi niya na nahihirapan siyang sundin. Kagaya na nga lang ng project namin na bahay na gawa sa mga palito ng posporo. Hirap din siya natapusin kaya ako na ang nagpatuloy hanggang sa matapos ko na ang mismong project niya. Kaya lang nang maipasa namin yon, kinabukasan ay nagulat ako nang makakuha ng mataas na grade si Jen kesa sa akin, Papadudot. Uy, andito ka lang pala sa guardhouse, Sarina. Hello. Kanina pa kita hinahanap eh. Hindi mo man lang sinabi na pupunta ka dito. Kasi di ba wala naman yung teacher natin sa next subject? Kaya dito na ako dumiretso pagkatapos kong bumili na maiinom sa kantin. Okay. Ano yung binabasa mo? Pocketbook. Ang ibig kong sabihin, tungkol saan yung pocketbook na yan? Tungkol sa magkaibigan na babae na nagkagusto sa iisang lalaki. Maganda yung kwento? Sakto lang. Patapos na rin naman ako dito. Ipapahiram ko na lang sa'yo para mabasa mo rin. Sige babalik na rin ako sa classroom. Sarina, sandali lang. Bakit? Galit ka ba sa akin? Bakit naman ako magagalit? Hindi mo kasi ako masyadong kinakausap mula kaninang umaga. Pasensya na, first day kasi na menstruation period ko ngayon kaya medyo masakit ang puson ko. Yun lang talaga ang dahilan? Oo naman. Ano ba kasing iniisip mo, Jen? Wala naman. Baka lang kasi naiinis ka kasi mas mataas yung nakuha kong grades dun sa art subject natin. Ayun ba? Okay lang yun? Hindi ka galit? Bakit naman ako magagalit? Kasi ikaw na halos ang gumawa ng miniature house project ko. Tapos mas mataas pa yung grade na nakuha ko kaysa sayo. Ayos lang yun. Hindi mo naman kasalanan kung mas mataas ang binigay ni Ma'am Perez na grade sa'yo. Magkamukha nga lang yung miniature house natin pero iba lang talaga yung tingin niya. Hindi ka ba talaga galit sa akin? Hindi nga. Ay, grabe. Kinabahan ako kasi akala ko talaga nagalit ka eh. Alam mo, masyado kang praning. Saka hindi naman totoo yung sinabi mo na ako ang gumawa ng project mo. Kahit papano naman, may ginawa ka rin para doon. Tinulungan lang talaga kita para matapos ka agad yun. Sa bagay, tama ka naman dyan sa sinabi mo. Pero thank you Kung hindi mo ako tinulungan, baka sobrang pangit nung nagawa kong miniature house. Sabi ko naman kasi sa'yo,
Diskartehan mo lang. Pag-aralan mo mabuti kung paano dapat pagdikit-dikitin yung mga palito na yun. Masyado mo kasing minamadali, kaya yung nagawa mo nung una, ang daling masira. Ayun na nga ang problema sa akin. Mabuti na lang talaga nandyan ka para tulungan ako. Thank you talaga, Sarina, ha? You're welcome. Tara, balik na tayo sa classroom. Sige. Papadudot, aaminin ko na medyo sumama ang loob ko dahil nga sa mas mataas na grade na nakuha ni Jen kesa sa akin. Tapos ako naman talaga halos ang gumawa ng school project niya. Puring-puri pa ng teacher namin yung miniature house na pinasa niya kasi ang linis daw ng pagkakatayo at pagkakadikit sa cardboard. Ang ganda rin daw ng pagkakapintura at mga kulay na ginamit. Hindi naman masyadong nalalayo ang itsura noon sa ginawa ko, kaya lang nang gawin ko nga yung project ni Jen ay masyado ako nag-enjoy, kaya naman nagandahan ko masyado. Nangihinayang tuloy ako kasi dapat yun lang ang pinasa ko sa pangalan ko kasi mas binigyan ko yun ng effort. Pero dahil alam ko na pareho lang kaming mapapagalitan ni Jen kapag Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa kabila ng inis na nararamdaman ko dahil sa mas mataas na grade na nakuha sa akin ni Jen, ay nawala rin naman kaagad yon at hindi ko na rin pa sinabi sa kanya. Inisip ko na lamang na tulong ko na lang din talaga yon kay Jen. Ang magkaibigan kasi hindi ba dapat ay palaging nagtutulungan? Kaya dapat na hindi ko pinapatagal ang inis na nararamdaman ko para sa best friend ko. Saka hindi naman masyadong naapektuhan ang overall grades ko nang dahil sa school project na yon. Dahil graduate pa rin ako na salutatorian ng batch namin. Nang mag-college kami ay pareho kami ng kurso na kinuha at pinasukan na university ni Jen, Papadudut. Kaya naman madalas na kami pa rin ang magkasamang dalawa. Mapaklase o break time man ay hindi kami mapaghiwalay ni Jen. May iba naman kaming naging mga kaibigan pero masasabi ko noon na nag-iisa lang ang best friend ko. May iba nga na naiinggit sa friendship naming dalawa. Ang sabi pa ng iba, certified beshi goals daw talaga kami ni Jen, Papadudut. Good morning! Good morning din. Oh, bakit parang malungkot ka? Wala lang to. May problema ka ba? Ayos lang ako. Sabihin mo na, ano ba yun? Ay, nag-away na naman kasi sina mami at daddy kagabi. Tungkol na naman ba sa pagsusugal ng mami mo? Oo, tama ka. Yun naman ang madalas nilang pinagtatalunan. Kaya lang may sinabi si mami kagabi na sana hindi totoo. Ano yun? Narinig ko kasi habang nasa kwarto ako na sinabi niya na may ibang babae na raw na kinalolokohan si daddy. Ha? Saan niya naman nakuha yung tungkol dyan? Hindi ko alam kay mami. Feeling ko nga hindi naman totoo eh. Kaya lang sinabi niya rin na napansin niya lumiit yung pera na binibigay sa kanya ni daddy. Baka naman kasi gusto lang turuan ng leksyon ng daddy mo ang mami mo kasi nga masyado na siyang magastos. Yan din talaga ang gusto kong isipin. Pero alam mo, may isang beses kasi na nagising ako ng madaling araw dahil nauuhaw ako. Nung pumunta ako sa kusina para kumuha ng tubig, nakita ko si daddy na may kausap sa cellphone. Tapos bumubulong-bulong. Nung mapansin niya ako, pinatay niya yung tawag. Tapos bumalik kagad siya sa kwarto nila ni mami. Mukhang iba na nga yan. Sana nga hindi magkatotoo yung kinatatakutan ko. Sana hindi maghiwalay sina mami at daddy. Hindi mangyayari yan. Kasi alam naman natin kung gaano nila kamahal ang isa't isa, di ba? Kaya huwag ka masyadong mag-alala at ipagdasal natin na sana maayos ng parents mo ang problema nila. Huwag mo na munang masyadong isipin yon, okay? Oo, salamat ha. Nga pala, nakapag-review ka na ba para sa exam natin ngayon? Hindi pa nga masyado eh. Ayun lang. Kasi mukhang matutuloy talaga yung exam natin. Last week pa kasi dapat yun, di ba? Kaya lang, nagkasakit yung professor natin. Sarina, hihingi sana ako ng favor sa'yo. Ano yun?
Pwede bang pakopyahin mo ko ng sagot sa exam mamaya? Ha? Hindi ko talaga alam kung papayag ka pero ito, kinakapalan ko na talaga yung mukha ko. Hindi kasi talaga ako nakapag-review kagabi kasi nga ang ingay ng mami at daddy ko. Hanggang hating gabi yata sila nagsisigawan sa loob ng bahay namin eh. Buti nga hindi kami nireklamo ng mga kapitbahay. Sarina, please naman pakopyahin mo ko mamaya. Kaya lang, baka kasi mahuli tayo ng professor natin. Sisimplihan ko lang naman yung gagawin kong pangungopya. Kahit wag mo nalang takpan ng papel mo para makita ko yung sagot mo. Ano ba naman yan? Kinakabahan ako. Hindi ako magpapahalata tsaka mag-iingat ako, promise. Hindi lang talaga ako nakapag-aral kagabi, gawa nga ang ingay-ingay ng parents ko. Pero kung hindi naman nangyari yung pag-aaway nila, hindi ako makikiusap sa'yo ng ganito eh. Kaya please, pumayag ka na Pakopyahin mo ko kahit ilang sagot lang. Ay, sige na nga. Basta mag-iingat ka mamaya sa gagawin mong pangungopya ha. Baka kasi pareho tayong mapahamak. Oo, promise, mag-iingat talaga ako. Thank you, Sarina ha. Papadudot nakaramdam ako ng awa noon kay Jen dahil sa kinuwento niya na pag-aaway ng parents niya. Alam ko naman kung gaano siya ka-close sa mga ito lalo na at solong anak lamang siya. May ilang beses na rin siyang nagkikwento sa akin ng tungkol sa mga pinag-aawayan ng parents niya. Pera, babae, sugal at kung ano-ano pang dahilan. Minsan nga ay naiiyak pa siya dahil ayaw niya raw talaga na maghiwalay ang mami at daddy niya. Kaya naman kino-comfort ko talaga siya, Papa Dudut. Pansin ko rin na matamlay siya at puyat dahil sa eye bags niya. Kaya naman pumayag na ako sa gusto niyang mangyari na pakopyahin ko siya sa exam namin. Medyo matanda na ang professor namin sa subject na yon, kaya hindi ito naging mahigpit sa pagbabantay, Papa Dudut. Hindi rin gaanong magkakalayo ang mga upuan namin, kaya ang ginawa ko ay hindi ko na lamang tinakpan ang papel ko. Tapos sa tuwing nakatalikod ng professor namin o malayo ang tingin ay bahagya kong iaharap ang test paper ko noon kay Jen para mas makita niya ang mga sagot ko. Nakakakaba kasi alam ko na pareho kaming mapapahamak talaga ni Jen kapag nahuli kami. Pero dahil kaibigan ko siya at gusto ko siyang tulungan ay pinakopya ko na sa kanya halos lahat ng sagot ko, Papa Dudut. Sarina, thank you talaga ha. Dahil sa'yo ang taas ang nakuha kong score sa exam natin. You're welcome. Etong hopyang ube tsaka piyaya. Bagay dyan sa kape na iniinom mo. O ito. Salamat. Hindi ka na dapat nag-abala pa na bumili nito. Pa-thank you ko na lang din talaga sa'yo to kasi nga tinulungan mo ako sa exam natin nung isang araw. Pero Sarina, hindi ka ba galit? Kasi mas mataas ako ng 5 points sa exam natin. Hindi naman. Okay lang yun. Grabe, thank you talaga ha. Kung hindi dahil sa'yo, baka pag-initan na naman ako ng professor natin kapag nakakuha ako ng mababang score. Alam mo naman na medyo terror talaga ang professor na yun. Kaya nga nag-aaral talaga ako mabuti sa subject niya. Next time talaga, mag-aaral na ako para hindi niya ako napapansin sa klase. Palagi kasi akong tinatawag dun sa recitation nakakainis. Ang sabihin mo, nakakakaba kapag subject niya na yung susunod na klase natin. Kumusta na nga pala parents mo? Ayun, ganun pa rin. Anong ganun pa rin? Uuwi pa rin si daddy ng late sa bahay tapos aawayin siya ni mami. Sigurado na ba na may ibang babae talaga ang daddy mo? Ang totoo, ayoko na munang alamin yung sagot dyan. Natatakot din kasi ako Natatakot ako na baka mangyari na talaga yung kinatatakutan ko. Yung bang baka maghiwalay na talaga silang dalawa. Ang hirap naman ng ganyang sitwasyon. Sobra! Kaya nga hindi na ako halos makapag-concentrate sa pag-review ko kapag nasa bahay ako. Ang ginagawa ko na lang, matulog para hindi marinig yung mga away nilang dalawa. Magiging maayos din ang lahat. Basta magpakatatag ka lang. Okay? Oo, salamat Sarina. Hi girls! Pwede ba makijoin dito sa table nyo? Ikaw pala, Rain!
Oo naman, upo ka lang dyan sa bakanting upuan. Thank you. Uy, Jen. Ang galing mo dun sa exam natin noong isang araw Hindi naman masyado. Anong di masyado? Isa ka nga sa nakakuha ng pinakamataas na score. Nagkataon lang yun. Pa-humble ka pa dyan. Ang hirap kaya ng exam na yon. Sakto lang. Hindi naman ako masyadong nahirapan Aba, bigla naman nagyabang ang loka. Iba talaga kapag matalino, no? Minamani lang yung exam ng mga terror na prof. Samantalang kami ni Serena, pareho lang ng score. Bakit naman ako ang tinatanong mo? Siyempre, kaya ikaw ang tinatanong ko, matagal na kasi kayong magkaibigan. Kaya sigurado ako na alam mo ang sikreto kung bakit matalino tong si Jen. Hindi nga ako Beses na nag-request sa akin si Jen na pakopyahin ko siya sa exam. Kahit pa nga sa mga research paper namin ay madalas na nagpapatulong siya sa akin, pero ang ending ako lang din halos ang gumagawa ng sa kanya. Dinadahilan niya na hindi raw magaling magturo ang professor namin kaya hindi niya naiintindihan ang subject na yon. Mahina raw ang internet connection niya kaya hindi siya nakagawa ng research paper. Nag-away na naman daw ang parents niya kaya nawalan siya ng concentration sa pag-aaral at kung ano-ano pang dahilan para lamang pagbigyan ko siya sa request niya sa akin. Hindi ko alam kung masyado na ba akong mabait noon pero hirap talaga akong tanggihan siya. Lalo na kapag nagpapaawa na siya sa akin. Palagi naman po siya nagpapasalamat sa tuwing pakokopyahin ko siya o tutulungan sa mga research paper. Sinasabi niya sa akin na mas swerte raw siya na ako ang naging best friend niya. Tapos hinihiling niya na sana raw ay hindi ako magbago sa kanya at palagi ko siyang tutulungan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, lahat naman siguro tayo ay marunong mapagod sa pagtulong na ginagawa natin sa kaibigan natin, hindi ba? Kasi yon ang naramdaman ko sa best friend kong si Jen dahil sa mga request niya sa akin. Lalo na nang madalas na siyang makakuha ng mga mataas na grades kesa sa akin kahit ang ginagawa lang naman niya ay mangopya ng mangopya. Kaya naman bumalik ang inis na nararamdaman ko kay Jen kasi parang nakasanayan na niya ang ganong mga gawain. Hindi na siya nag-e-effort para sa sarili niya at sanay nang umasa sa akin. Kahit na ang dami niyang binibigay na kadramahan sa akin, dapat alam niya pa rin kung paano tulungan ang sarili niya. Minsan nga ay niyaya ko siya na sabay kaming mag-review sa library pero ang sabi niya, gusto na niyang umuwi at matulog ng maaga. May isang beses din na sinabihan ko siya na sabay kaming gumawa ng research paper para hindi na siya nahihirapan pero tinatamad daw siya na sumama sa akin. Mga mababaw na dahilan na puro katamaran lamang, Papa Dudut. Hello, Jen? Nasaan ka na? Dito pa sa bahay. Ha? Bakit nandyan ka pa? Sumakit kasi yung ulo ko kaya hindi ako makabangon sa kama Paano yan? Nandito na ako sa coffee shop. Dala ko na nga rin yung laptop ko kasi nga, di ba? Dapat sabay nating sisimulan yung isang research paper natin. Mauna ka na lang na gawin yung sayo. Paano naman yung research paper mo? Kaya ko na yun. Sigurado ka? Oo, kaya ko na. Pero pwede rin na sumunod na lang ako sa'yo dyan mamaya. Magpapahinga lang ako ng konti at baka mawala na rin tong sakit ng ulo ko. Okay, sige. Magtatagal din naman ako dito kasi libre ang wifi nila dito sa coffee shop. Text mo na lang ako kapag papunta ka na. Baba ko na rin muna tong tawag ha. Bye! Sige. Bye! Mukhang tinatamad na namang umalis ng bahay tong si Jen. Bahala nga siya. Basta sisimulan ko na tong research paper ko. Serena? Oh, Rain! Sino kasama mo?
Wala. Ako lang mag-isa. Ikaw? Si John dapat. Kaya lang masakit daw ang ulo niya kaya susunod na lang daw siya mamaya. Nandito ka rin ba para gumawa ng research paper? May dala ka kasing laptop bag. Oo, tama ka. Gagawin ko rin ngayon dito. Okay lang ba kung makishare ako ng table sa'yo? Oo naman. Ito may mga libro na nga rin ako hiniram sa library kahapon. Baka may makuha kang ibang information dyan para sa topic natin. Ayun, salamat. Hindi na rin kasi ako nakadaan sa library. Nakakalito naman kasi kung saan nakalagay yung mga libro doon sa sobrang dami nila. Ako naman, napapadalas ang pagtambay ko sa library. Kaya alam ko na kung saan nakalagay yung mga kailangan ko. May pagka-bookworm ka pala. Medyo nga. Alam mo minsan, naiisip ko na sana kapareho na lang tayo ni Jen. Ha? Anong ibig mong sabihin? Sana kagaya natin siya na matalino. Tapos hindi kailangan masyadong mag-aral kasi palagi may stock knowledge na pinakikinabangan. Kita mo nga hindi siya nag-e-effort na madaliin tong research paper natin kasi sisiw lang to sa kanya. Kung alam mo lang. Kung alam ko lang na ano. Wala. Ang sabi ko, ang bilis ng wifi nila dito, no? Nakakatuwa. Ay, oo, totoo. Nakakatuwa nga yung bilis ng wifi nila dito. Kaya nga madalas din ako dito tumatambay sa coffee shop na to eh. Pero, matanong ko lang, Sarina. Hindi ka ba nahihirapan kapag magkaiba yung test paper na binibigay sa atin ng prof natin? Ha? Bakit naman ako mahihirapan? Kasi, hindi ka mapapakopya ni Jen. Nakwento kasi sa akin ni Jen na madalas ka raw niyang pakopyahin ang mga sagot niya sa exam. Lalo na nung high school daw kayo. Sinabi ni Jan yun? Oo. Kasi nakakwentuhan ko siya last time. Tapos, kinuwento nga niya yung high school life niyo tsaka yung pagiging consistent niya na nasa academic honor list. Hanggang sa ayun, makagraduate siya na salutatorian ng batch niyo. Hindi salutatorian si Jen. Ha? Hindi ko magets. Anong ibig mong sabihin? Hindi totoo yung mga sinabi niya kasi ako ang salutatorian ng batch namin. Paano nangyari yun? Iba yung kwento niya sa akin. Ay nako, wag na nga lang natin siyang pag-usapan. Nawawala ang concentration ko dito sa ginagawa ko eh. Okay, sige. O-order lang din muna ako ng kape ko, ha? Grabe, Papa Dudut. Hindi po ako makapaniwala sa mga narinig ko mula kay Rain. Yung sinabi niya na kinuwento ni Jen sa kanya na graduate daw ito na salutatorya nung high school kami. Na consistent daw siya sa pagiging honor niya mula elementary hanggang high school. Na masipag daw siyang gumawa ng school project at halos hindi na matulog. Lahat ng yon ay puro kalokohan at kasinungalingan lamang. Nakakainis kasi nag-effort pa talaga siyang gumawa ng kwento para lamang maging bida sa paningin ng ibang tao. Pero ang pinaka nakakainis sa lahat ay yung baliktarin niya ang totoong kwento at palabasin na ako ang nangongopya sa kanya kahit na ni minsan ay hindi yun nangyari at mangyayari. Dahil hindi ako ang tipo ng tao na mahilig umasa sa iba. Alam ko kung paano ang magsumikap at tulungan ng sarili ko. Mas okay na sa akin ang bumagsak kesa pakinabangan ang mga bagay na pinaghirapan ng iba. Nagawain naman ng best friend kong si Jen, Papa Dudut. Jen? Alam mo ba na sinabi sa akin ni Sarina na siya daw ang salutatorya ng batch nyo at hindi naman daw ikaw? Ha? Kailan niya sinabi yan? Nung isang araw. Kasi sabay kaming gumawa ng research paper dun sa coffee shop. So, totoo ba yon? Hindi totoo yung sinabi niya. Ibig sabihin, nagsisinungaling si Sarina at ikaw talaga ang totoong salutatorya ng batch nyo? Oo, parang gano'n na nga. Nakakaloka ha? Bakit naman gagawin ni Sarina yon? Bakit siya gagawa ng kwento? Di ba matagal na kayong magkaibigan? Baka kasi naiinggit siya sa akin. Alam mo naman sa panahon ngayon, maraming bagay ang nagagawa ng inggit. Ano naman yung bagay na pwede kong ikainggit sa'yo, Jen? Sarina, kanina ka pa ba dyan?
Hindi naman masyado. Sakto lang. Pero sapat na yung narinig ko para malaman na matagal na palang binabaligtad ni Jen ang kwento naming dalawa. Ano naman ang ibig mong sabihin? Wala naman akong binabaliktad na kwento ah. Lahat ng sinabi ko, totoo. Talaga? Hindi ka nag-iimbento ng kwento tungkol sa sarili mo? Nasalutatorian ka at palagi ka nasa academic honor list sa klase? Kailangan ko na palang umalis. Hindi! Mamaya ka na umalis. Kasi kailangan nating mag-usap, Jen. Sarina, medyo hinaan mo yung boses mo. Pinagtitinginan na kasi tayo ng ibang mga estudyante dito sa loob ng kantin eh. Oo nga naman. Huwag kang gumawa ng gulo dito, no? At ako pa talaga ang gumagawa ng gulo? Sino pa ba? Ikaw ang nagtataas ng boses dyan eh. Paano ako hindi magtataas ng boses? Ang hilig mong gumawa ng kwento. Pinalabas mo pa talaga na ako ang nangungopya sa'yo sa mga exam natin? Tsaka anong sinasabi mo na magaling ka sa paggawa ng mga research paper, ako na halos gumagawa nung sa'yo? Oy, pwede ba? Manahimik ka nga. Bakit? Totoo naman yung sinasabi ko ha. High school pa lang, Ala. palagi ka na nakaasa sa akin sa mga grades mo. Sumasobra ka na ha? Uy girls, Ikaw ang tama sumusobra, na yan. Jen. Huwag na Kasi kayo mag-away ikaw na nga dito. itong tinulungan ko, tapos ako pa itong sinisiraan mo sa ibang tao. Iba ka talaga, Jen. Napakalaki mong parasite sa buhay ko. O di ikaw nang matalino kung yan ang gusto mong palabasin? Ang yabang-yabang mo? Akala mo kung sino kang palagi na lang magaling sa lahat ng bagay? Hindi ako mayabang. Marunong lang ako mag-aral at magsumikap na tulungan ang sarili ko. Hindi kagaya mo na panay ang asa sa ibang tao. Tinulungan na nga kita. Ito pa ang igaganti mo sa akin? Puro paninira lang? Bakit pa paulit-ulit ka dyan sa sinasabi mo na pagtulong mo sa akin? Hindi naman kita pinilit na gawin yun ah. Kung ayaw mo pala akong tulungan, edi sana sinabi mo na lang nung una pa lang. Hindi yung isusumbat mo sa akin ngayon yung mga ginawa mo. Kung makapagsalita ka naman dyan, akala mo napakalaki na ng utang na loob ko sa'yo? Kung magsalita ka, parang hindi ako nakapagpasalamat sa'yo sa lahat ng nagawa mo ah. Nililibre pa nga kita ng mga pagkain, di ba? Hindi naman to tungkol sa utang na loob. Tungkol to sa tiwala at friendship na sinira mo dahil dyan sa ugali mo. Oo, nagpapasalamat ka nga sa akin. Pero sana, hindi ka nag-iimbento ng kung ano-anong kwento. Hinayaan ko na nga na pakinabangan mo ang friendship na to. Pero siniraan mo pa rin ako sa ibang tao. Iba ka rin talaga, Jen. Ang pangit ng ugali mo. Papa Dudut, hindi ko na talaga napigilan ang sarili ko na makipagtalo kay Jen at sabihin sa ibang kaibigan namin ang katotohanan. Na ako naman talagang naghirap sa matataas na grades ni Jen, na hindi naman talaga siya masipag mag-aral at wala siyang ibang ginawa kung hindi ang maglakwatsa at matulog. Nakakainis lang kasi na parang mas pinaniwalaan pa siya ni na Rain, Papa Dudut. Iba rin talaga kapag magaling kang magdrama at umarte. Mas makakakuha ka ng simpatya mula sa ibang tao. Mula noon ay iniwasan ko na si Jen, Papa Dudut. Siguro dahil napahiya din siya sa pang-aaway na ginawa ko ay hindi na rin siya nag-effort pa na lumapit sa akin para makipag-ayos o humingi man lamang ng sorry. Marami kaagad ang nakapansin na hindi na kami nagkikibuan ni Jen. Pero marami rin ang nakapansin sa biglang pagbaba ng grades niya hanggang sa magkaroon siya ng ilang subject na may incomplete na grades. Hindi ko na kasalanan yon kasi tinulungan ko siya noon sa abot ng aking makakaya. Pero naging mapagsamantala naman siya sa sitwasyon at pagiging mabuting kaibigan ko sa kanya. Papa Dudut, nahabol naman ni Jen ang mga subject na may incomplete siya na grade nang i-take niya yon during summer class. Mula noon ay nakita ko na nagsimula na siyang ayusin ang pag-aaral niya. Nakikita ko na rin siya sa loob ng library na nagre-review minsan at hindi na siya inaantok sa ibang klase namin. Naisip ko noon na may nagawa naman palang mabuti kahit papaano sa kanyang naging pagtatalo namin. Hanggang sa makagraduate na nga kami ng kolehiyo pero ni isa sa amin ay wala pa rin nag-initiate na ayusin ang friendship namin. Okay na rin yon, Papa Dudut, kasi hindi ko na rin naman kailangan ng taong hindi pinapahalagahan ng pagiging kaibigan ko sa kanya. May 5 taon na rin kaming hindi nagkikita ni Jen, Papa Dudut. Friends pa rin naman kami sa Facebook at paminsan-minsan ay nakikita ko siyang nag-react sa mga post ko.
pero hindi siya nagbe-message sa akin. Siguro kasi nahihiya pa rin siya sa mga nangyari sa amin o sa naging ugali niya noon. Hindi na rin kasi ako masyadong nakakauwi sa Pampanga kaya hindi pa ulit kami nagkikita. Pero kung pagtatagpuin man ang landas namin ay baka pwede pa ulit na magkaayos kami at maging magkaibigan. Maraming salamat Papa Dudut sa pagpili ng sulat ko, and God bless and more power sa inyong lahat na bumubuo ng Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sarina. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.